Ganda. Sorry. Walang 595 today. Yes. Ah, okay. Since Saturday. Ah, okay. Walang... Yung 595. Ay, hindi. Yeah. First time for the Sin's birthday. Anong sabi mo, sis? Excited ako sa breadstick. Breadstick talaga yung dahilan ba't siya nagpunta dito eh. Video pa lang. Okay, dito na kami sa Olive Garden. Olive lang. What's your first impression? So classy. I like it. But it's so ingay. Very. Because it's Saturday today. Dito na sa baso. Baka lumusot pa dun eh. Mahal ng mic. Yes. Okay. So, ano yun? Yung noise, ano dyan? Ang tawag, noise Cancellation. cancellation. Okay. Hinaraman. Oh my gosh, the breadstick. Ayan pala yung nakakatay ko. That's why we're here. Hindi ba masisira yan? Pindot ka na pindot. Hindi dapat. Design siya sa ganyan. So good. 10 out of 10. Pag isang araw sa story channel, paano nag-start? Tatay approve. How about birthday girl? But, approve. I like it. The breadstick so nice. Ay, ba't ako natin dito? Yes, thank you. Calamari, good shit. Chicken and shrimp carbonara. Chicken marsala. Chicken parmigiana. Hey, sis, happy birthday!
bata pa yun. 23 na ako. Ikaw, ilang taon ka na? 26? Oo. Parang bata pa yun, 27. Generation mo ng bata. Wow. Happy birthday!
We're going on a trip. Charing. Ano bibilin mo? Soft drinks. Ikaw. Tubig. Gusto ko nga mag Tim Hortons eh. Transaction completed. Please take your receipt. Charan! Let's go. Let's go up. Up and above. Paid. Ayun, ayun, ayun. Ay. Ito lang yata hagdan, mami eh. Malayo nga lang ang ikot natin. Yun lang, masakit sa akin. Pero, very nice. Nagpala dito lang tayo nagbayad. Yeah. Nakapag-vlog pa sana ako. Naa. Naa. Ama ka na. Gina-judge niya.